Yun o, nandito na naman si Tripaludo. May napuntahan magandang pasyalan dito sa May Agno, Magsaysay. Low-tech po ngayon mga paps. Ito po, nakapasyal po ang mga tropang SKRC Western dito sa May Agno Beach. Yung ganda po dito. Pwede po mag-overnight dito. Kontakin lang po si Pats Aaron. Yan. Ganda po dito. Salamat para sa iyo, Paps. Pag-visita mo sa amin dito sa Agno. Ganda pala dito, Paps. Sana tayo. Approximately 10 hours later. Friends, is there more? Is there more? See, it's a chance we've got to take, 'cause I believe that we can make this into something that will last forever, forever. Do you ever think when you're all alone, all that we could be, when this thing could go? Am I crazy or falling in love? Is it really just another crush? Do you catch a breath? Oh my God!